Ba't maraming tao? Ano na na? Thank you. Ay, ano ba yan? Diba ko niya? Ang gaganda nyo naman! Alam mo to? Alam mo ano Nice. No. And busy pa yan, guys. Yeah, good. There. Race, translate, please. Happy birthday, Moshi! Perfect clearance. Happy birthday. Is it my birthday? Oh yeah! Ah, okay. Alam mo, Fluffy! You're the king! I don't want to be the king. Look at this! Sino pa ka na? Ikaw? Hello! I don't like this. It's Look nice. sa background, be, para bang... Bakit? Para Picture? may light. English. Wait, come here! Hello! Saan talaga yung tao? Naman, everything for you, girl. Yay! Photo shoot! Prenup! Naiya pa siya. Alam mo, sayang yan pag di inupuan. Mahal bayad dyan, girl. Oo, yan. Oh, di ba naniniwala mo kayo sa akin? Maliit si Ate Ray. Mas maliit lang tayo. Hello. Look good. Yeah? My eyes now. Thank you so much. Sa isa tayo naman papakilala. Introduce yourself. Yes. So ako si Kim. Ito naman si Kimi ng Kim's Collection. English. English. Can you please? Right? Okay, let's start to with, I'm sorry. Mimay. Saan si Mimay? Name, age, occupation. Okay. Motto life. In English. Okay, in English. EOP, guys. Okay, go. Hi, Rays. I'm one of your subscribers, obviously. It's really nice meeting you. I'm speechless right now. Ba't ka nagsasalita? Okay. Sinunod natin si MZ, si Shelby. Kahawin mo yung Shelby, oh. Hi everyone, good afternoon. I'm Enzy Prado. Wala rin ako sa... Hi Ray, sobrang pinapanood ka. Naiiyak kasi yan ko. Nag-film pa talaga ako para lang makita ka. Babayaran mo yun, nag-auliyak ka na. Magkano yung lista ko? Marami rin kasi ako. Isa ka sa mga pinapanood ko sa YouTube. And super excited lang ako dahil magpunta ng Cebu kasi I have a relative there in Bogo. So, gusto sana rin yung invite. Gusto sana rin ang puntahan. Talaga naman. Thank you. Dito ka nga, be, para dito tayo. O, dito tayo natin. Okay, next. Thank you. Ano ba? And the birthday. Okay, next.
We wish you the best. May patisyon na ako ha. Okay, may patisyon na si Mayora. Ito na sa mga iiyak. Okay, susunod. Ito nag-iisang lalaki. Uy, wag ka. May palipsig yan. Nag-gift na kanina yan para sa'yo. Kaya dito. Ano ka, Romeo? Na-encourage na ako kumanta kay Ate Race due to my Ate Chin. Ate Chin kami. Inspiring siya because yung pag-makeup niya transformation talaga para English mo! I said, speak in English. I'm not, if you subscribe and follow Ate Race, oh, you're Pekka Super. Oh God, because I'm over here. So, Hindi pero. Next natin si Angel. Angel. Ay, ang ganda rin. Oh, ang ganda ni Madam. Thank you for always inspiring women to stay simple and I also stayed in simple for 2 years and too bad I didn't get to lucky when I stayed there. Thank you very much for inspiring me. Hello, Renee. Still di ko Yay! best wishes sa'yo. Pinapanood kita kasi, eto ka, pares kami nanonood sa'yo. Kahit yung tungkol sa make-up, sabi niya, ang ganda. Ayun. Ayun, basta kahit nandun ka na, huwag mo lang mag-vlog ka lang, ayun. Panonood ko sa rin naman namin kahit nandun ka na. Ayun. Congrats din po sa inyo. English to English. Ang ganda niya, nakakainis. Katumbang kita. Pero si Kimi. Pinapanood ka namin ni Amy. And pag may update, yan, sasabihin niya sa akin, napanood mo ba yung Oo, napanood ko lagi. Araw-araw. Sige, ngayon, first time magkakakita. Yung best wishes sa'yo. Next time, pagkita ulit. Salamat. Party ata sa inyo. Appreciate sa inyong dalawa. Thank you so much for being simple. Sobrang bait mo po. I love you! Meron natin si Chin. May pakita haba ng lips. Kasi Bisaya din ako. Kaya, yes! Yun, continue natin. Best wishes sa inyo. Ang ganda mo. Pinsan niya si Romeo eh. Kasi ko siya. Si Romeo kapatid ng pinsan mo. Sabihin niyo sa kanya ako ano sasabihin. Okay, syempre na mawawala ba naman yung mga admin. So, sila natin kay Kimi. Isa pa itong maganda, nakakapanggigil, nanginginig ako. Talaga sinabi sa ako. Sir naman. Ano bang sabihin? Masaya ako para sa'yo, kaya nagulat ako. Sana kami forever din ako. Sorry, hindi ka naman nagpag-ayos ha. Hindi ko alam natin hindi na nag-ayos eh. Para sinabi mo yun, ano na lang. Hindi ba yung sabi ko nga kay Karen, ba't hindi ba natin pinag-ayos si ate? Kasi iiyak niya din, Ben. Nagulat din kami kaya sorry. Kaya parang may paano-ano ka kanina, pa-contour ka. Magpapunta ka kamay. Huwag natin sayangin ang damit niya. Pinagandahan niya to, guys. Alam niya na kung sino siya, guys. Pinakabahan yung camera ko. Ang Nagmaroon ka lang. bridesmaid. O Kerwin. Meron din siya sa atin, guys. Meron siya. May pa-blazer. May pa-blazer. Sige, sorry, naka-blazer.
kahit hindi siya yung, alam mo yung hindi pa siya sobrang sikat nung panahon na yun, nag-subscribe ako sa kanya kasi alam ko, parang magaling siya, maganda siya, mabait siya, kaya sinuportahan ko talaga siya. Ayun, kaya tapos isang araw, Hindi ko kasi yung drug kaya. Kaya isang araw, nag-live siya. Tapos, nung time na yon wala akong pasok. Alam mo yung, usually pag wala kang pasok, late ka talaga nagigising. Tapos nag-live siya umagang-umaga. Sakto, nagising ako. Parang, bakit ako magigising? Dapat late yung gising ko, di ba? Kasi wala akong pasok. Tapos pinanood ko yung live video niya. Tapos, hindi ko ina-expect na sabi niya, punta kayo sa hotel, ganyan. Edi, ako parang, tinatawag ako, inaantok ako. Pero alam mo yun, parang may nagsabi sa akin na, kailangan pumunta ka, parang, kailangan puntahan mo to. Tapos talagang pinuntahan ko si Reyes kasi parang gusto ko siya maging kaibigan. Kasi alam niyo naman yun, di ba parang pag nakita niyo si Reyes sa video, gusto niyo siya maging kaibigan talaga. Kaya ayun, pinuntahan ko siya nung araw na yun. Tapos doon na nagsimula. Tapos yun, gusto ko lang maging thank you kay Reyes kasi parang hindi naman lahat ng YouTuber parang tatanggap lang ng viewer na punta kayo dito, hindi naman lahat ganun, di ba? Pero ganun siya, tatanggapin ka niya, kaibigan mo na siya agad. Wala kang mararamdaman na parang ma-awkward ka. Kaya ayun, sobrang thankful ako sa'yo kasi syempre, importante itong friendship na to kahit hindi tayo laging nagkikita, meron tayong group chat na nag-uusap-usap tayo. So, na-maintain natin yung friendship natin. Kaya ayun. Tapos, ayun, gusto ko na i-share na. Wait lang, Happy ako sa'yo sa mga naging accomplishment mo, sa mga magiging blessings mo pa sa future. Malamang marami ka pang makakating at masaya ako sa inyong dalawa ni Van. Sana maging masaya kayo. Love you, girl! Yung foundation ko. Sana si Madam. Siyempre sila si Madam. Ang may-ari ng Si Maxi! Si Madam. Oh. May pa-short si Madam. Ilagay dito. Of course! Ako talaga simula ng confetti. Ang saya-saya kasi parang artista, parang YouTuber, ganyan. Ang dami namin nanonood sa kanya. Tapos, pinrent niya ako. Yung parang gano'n, ang saya-saya talaga na sobrang bait ni Liz. Congrats and best wishes. Alam mo yan, nandito lang kami. Pag napunta ka ng Manila, alam mo na sino kukontakin, okay? Yeah! Ikaw na! May iniinom siya. Ay, bibigay daw si Tiffy. Oh! Yung toy niya, bibigyan niya sa'yo. Yung toy mo! Ako naman kasi napanood din ka sa nakita ko lang, nanonood ako ng isang Ate Aisha. Nakita ko yung kanya. Tapos nakita ko sa side, andun yung story time, video na hold up. So panoorin ko nga to. Ayun na aliw ako sa mga expressions niya na thank you ha, may pag ganun pa siya. Nababalo talaga ako. Crush na crush ko naman din ng kapatid niya. Hi, Marlon. Alam ko. Kasi meron lang forever. Napagod ako mag-antay. Pero yun lang, sobrang happy lang kami na ulit ngayon, di ba? Nakita ka namin, tapos sa ibang vlogs mo yung Q&A, hindi ko yung makakalimutan kasi sabi mo doon na babalik ka sa Manila para maganda yung friends mo. So hindi mo kami kino-consider as subscribers lang. So friends. So actually, ano ba yan? Pero yan, sobrang thank you. Sana maging happy ka pa. So sabi ko nga yung nasa Instagram mo, you're living your life and you're happy. Pagpatuloy mo lang yun kasi deserve mo lahat na nangyari sa'yo. Tapos nabasa ko yung lahat ng mga story time mo na tungkol sa mga past mo. Ito na yun. Pinag-ando na si Dan para sa'yo. Yes, he's the one. And so, Mr. Bear, yeah. Wait, I need a tissue. Wait. I need to teach English. Yes. Mr. Bear, please take care of Grace. Wow! Wait lang, may baon pa ako eh. And please love her so much because we know that she loves you as well, okay? So, inisip mo nga ito, yun eh. Basta pag sinaktan ka niya, pero alam ko naman hindi ka niya sasaktan dahil nakita namin sa mga matayan na mahal ka niya. Kaya,
Nagkumitin ako, guys. Call me. Pero yun, and we're so happy for you. And we love you, di ba, guys? Marlon, I love you. Nagkakita friend. I need a friend. Who has a friend? It's so hard, you know? Galing nyo Galing nyo din eh. Nakita niyo yung kandila natin, guys? Buto yan, may mga bata. Ano ang gagawin ko? Wish kayo para sa sarili niyo. Happy birthday, di ba? Hindi na pwede happy birthday. Sige. Ay, Sisi. Yay! Ganito pa talaga. Hindi ko naman in-expect. Yung ano talaga, last year, hindi ko naman talaga plinano. Na-delay yung flight ko, tapos nag-day ako sa Malate, nag-live ako. Si Kerwin, sabi ko ba, lalaki ka? Kasi gusto niya ako mamita ko, lalaki ka. Sabi niya, oo, pero I love makeup. Sige, mamita ka. Sabi ko, bakailan? Hello, may lalaki. Ano sa akin gusto niya makita? Pero it was the best decision na mag-live ako. Kasi na-meet ko itong mga tao to na ngayon sobrang mabait na hindi nila ako pinabayaan. Pero si Kerwin, as in nandun talaga siya. And itong mga tao to, hindi nila ako iniwan, hinahatid nila ako, sinusundo nila ako. And sobra, sabi nga ni Dan, part na ng yearly na talaga kapag bumalik kami ng Pilipinas, hindi mawawala yung pagpunta ko ng Manila. Kasi kayo, and tumami pa kayo. So, hindi ko na-expect yung job. As in, sobra. Wala akong alam-alam. And, yeah. Maraming salamat. Thank you sa inyo lahat. Ihagis ko ni Ray. Sino makakapulot, edi siya yung susunod. Nasali ako! Nasali ako! May jowa Oh, go, go, go. Hindi tayo lahat. Banyakan to, guys! Wala ba tayo na? Di ba makakuha niya yung unang kakain? Banyakan talaga to! 1, 2, 3. Ikaw na, girl! Uwi na si Aisha. Oh. Ikaw dito, i-vlog kita. Nadamay ka pa tuloy. Next year. Pasko. Ay, ayoko na umiyak. Pagod na pagod na. Sure, pagod na pagod. Thank you. Thank you. Yay. Picture naman po. Hello, oo. Magpapagames sila. Oo. Meron nagpadala ng prize si Pretty Angel Shop nandun, oh. Thank you, Shirley. Where was your first date? Ay! Bakit ako, Bia? Date ba namin ni Dan? Ay, hindi pala ako kasali dyan. Uy, baka hindi matuloy. 1, 2, 3, go. Okay. Ay! Ay! Pwede, pwede. You get it right? Yeah. Yeah. Next question. Baka ma-fake sila. What is Dan's favorite color? Hi! Pink. Char! Neon green. With a spark of yellow. Okay. Next one. What is Razel's favorite color? Hi! Ay! Eyes. I right. Ah! Mag-break na sila, girl. Ay! Oh my God! Wala pa. May pabato ko na isang pen. Ay, nasumulat ng kay ano. Eto. Wala, naiintindihan niyo ba? Haba yun. Haba ng kulay. Ay! Ay! Entanadora. Light Light blue and gray. Favorite color? None. Okay. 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 Next. Patay ka sa akin mamaya.
How many children do you want to have? Ay! Ang dami, friend. Mag-explain. 2, 3 if free. Okay. Truly ba? Okay, next question. What's your favorite thing about each other? Ah! Favorite thing about each other. Dan first. Charge! Sige, go. You first, babe. Ba't ka nasa? Sarah ka! Secret, secret. Ikaw muna, ikaw muna. Ano sabi niya? Everything about me. Kakain sila ng balot. Are you okay? I'm okay. Sige. How do you do it? Are you okay? I'm okay. Are you ready? I'm ready. Are you sure? Do you love me? Ay! Peel mo, peel. Peel it. Carefully. Hala, careful. Don't. Be careful. Yeah, there's juice inside. Oh God. Are you ready? Ayan na. Are you Hala, careful, babe. There's juice. yung balat sa taas. Ayun na sa ibabaw. You want me to help you? Here, oh. Ayan na. Here's the salt. Do you want salt? Do you want vinegar? I want to know. You want it all? Sige, sige. Yummers. Yummers! Yummers! Balot! Yummers, babe! Okay, that's enough. Don't eat it all. No. Ang dami. Lo! Sorry naman. Charot. Nakainumin na yun. So do you think? Yep. Yeah, you just eat it. Just bought it? Yeah. I don't... How is it? How's it, babe? Are you okay? Salty? This part's good, this part's shit. Yummers? Eat it all. You need to eat it all, huh? I'll eat it Sige. Try it with vinegar. all. So I dip it in? Yes. Good luck. Pak, laban. Matigas kasi yung wine, diba? How was it? Not good. Okay. Speechless. Oh my God. Sarap. Wala siya masabi. Are you okay? Do you like it? No? May pakwek-kwek si Mika. She's like me. Yummers. Kayla. Ang ganda ng mga notebook, oh. Ano siya? Planner. Mayroong ganyan. I-open ni Mika. Aalis na sila. Bye sa vlog! Thank you! Thank you, thank you! Sabi ko lang, makeup transformation. Sabi niya, tsaka-tsaka ko daw. Hindi ako nag- Taga saan ka? Joke. Wala. Joke lang! Hoy, search please. Number 1, wanted. Pag lalaki. Hindi, uy, thank you ha. Salamat. Bye! Ito ang cute-cute! Bye! Pakabait ka ha? Opo. Meron siyang channel. I-link ko yung link ng channel niya ba to? Oh, ang ganda niya, oh. Parang maliit na Michelle Dila. Parang alam ko naman kung anong height ni Michelle, pero yan. Maliit na, di ba? Di ba Oo, malaki na tayo? Oo, malaki na pira. Walang gumaganon. Kasi nila-height lang kami. Ang ganda. Yung mukha ko talaga, namaga yung mata ko. Dito kami sa Robin. Rose Manzano. Robinson. Hi to Marie Rose Manzano. Hindi siya nakapunta, pero okay lang. Thank you. Kasama ko yung mga originals. Dito yung last time. Dito din tayo lagi kumuha, diba? Last year. Oh, dito na si Nagka-love Kim. life lang si Kim. Nagka-love life. Hi! Oh, yung ano niya, yung love life niya. Hi! Hi! Ay pa, baby. Kaloka si Kim. Yung mata ko, namaga. Kaloka. Nawala yung concealer ko. Uwi na kami, mag-jeep kami. First time na Dan mag-jeep. Mag-jeep kami, kaya nandito nasa harap yung bag ko. Lalagay ko dito yung phone ko at saka yung ito. Ay, Lalola still open. You wanna try churros? Ano yung Lalola? Ala, churros! Dito kami sa Lalola. Nag-ano kami sa churros. Ito, oh.
merong mix yung in-order namin. And nag-order si Dan ng coffee at saka si Kimi ng coffee. Nandito na kami sa hotel. Tinanggal ko yung contacts ko kasi kanina pa yung contacts ko kaninang umaga. Tapos umiyak pa ako ng bongga kanina. So parang ang tsaka na ng mata ko. Anyway, mag-good night na ako. Iko-close ko na tong vlog na to. Ang haba na nito. Thank you so much guys for watching. And sobrang thank you sa lahat ng tao na pumunta today. As in sobra, oh my gosh, hindi ko alam kung anong hindi ko alam kung sasabihin ko. As in, sobrang thank you. Sobrang OA ko kanina. Sobrang iyak ako ng iyak. Sobrang salamat sa pumunta. And hindi ko talaga siya na-expect. Sinabi ni Dan sa akin, sobrang swerte mo sa mga kaibigan mo. And sobrang na-feel ko yung pagmamahal at charot. Pero yeah, thank you. And hindi ko na to papahabain. Kasi ang haba na itong vlog na to. Siguro sa susunod na vlog, I will talk more about it. But yeah, thank you. I will see you guys tomorrow. Do not forget, be good. Good night. Bye.